Carnival, so me give it to, so me give it to, so me give it to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, I'm a girl. Carnival say, well, woman, you made it time. Hold on, wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, gotta get the right temperature. Here are the symbols used. Less than sign, equal sign, greater than sign. Dahil natapos na natin ang number line, kailangan alam na natin kung alin ang mas maliit sa mas malaki o kapareho. Using the symbols less than, greater than, or equal sign. Dahil kailangan natin ang tulong ng the great equalist, kailangan i-explain niya kung ano-ano yung mga symbols na ating pag-aaralan. Greater than, less than, or equal sign. Upang lalo nating maintindihan, ito ang mga sumusunod na example. Two is less than 3. 3 is equal to 3. 30 is greater than 20. 11 is equal to 11. 4 is greater than 1. 21 is less than 30. 18 is less than 30. 100 is less than 200. Pakisulat ang mga sumusunod na symbols. 18 is less than 30. 19 is less than 20. 19 is less than 20. 14 is less than 22. 33 is equal to 33. 14 is less than 24. 23 is less than 24. 23 is greater than 20. 30 is equal to 30. 20 is less than 30. 19 is less than 29. 20 is greater than 3. Congratulations kids! Ngayong marunong na kayong gumamit ng greater than, less than, or equal sign. Iyayain nyo ang iyong mga kaibigan na mag-join sa IVFC. Ito ay libreng serbisyo mula sa advocacy for Filipino Children. Here are the symbols used. Less than sign, equal sign,
greater than sign. Dahil natapos na natin ang number line, kailangan alam na natin kung alin ang mas maliit sa mas malaki o kapareho using the symbols less than, greater than, or equal sign. Dahil kailangan natin ang tulong ng the great equalist, kailangan i-explain niya kung ano-ano yung mga symbols na ating pag-aaralan. Greater than, less than, or equal sign. Upang lalo nating maintindihan, ito ang mga sumusunod na example. Two is less than 3. 3 is equal to 3. 30 is greater than 20. 11 is equal to 11. 4 is greater than 1. 21 is less than 30. 18 is less than 30. 100 is less than 200. Pakisulat ang mga sumusunod na symbols. 18 is less than 30. 19 is less than 20. 19 is less than 20. 14 is less than 22. 33 is equal to 33. 14 is less than 24. 23 is less than 24. 23 is greater than 20. 30 is equal to 30. 20 is less than 30. 19 is less than 29. 20 is greater than 3. Congratulations kids! Ngayong marunong na kayong gumamit ng greater than, less than, or equal sign. Iyayain nyo ang inyong mga kaibigan na mag-join sa IVFC. Ito ay libreng servisyo mula sa IVFC for Filipino Children.